Gagawa tayo ng fresh lumpia or lumpiang sariwa. Dalawang klaseng filling ang gagawin natin. Para sa unang filling, ang pinakasimpleng filling natin, meron tayong garlic, onion, ubod, carrots, ground pork, oyster sauce, vegetable oil, pork broth cube, water, and salt and pepper to taste. Para naman sa pangalawang filling, ito ay maraming sahog. Meron tayong garlic, onion, ubod, carrots, baguio beans, shrimps, extra firm tofu, ground pork, oyster sauce, fish sauce, or patis, vegetable oil, water, salt and pepper, and lettuce. Para naman sa wrapper or crepe, meron tayong eggs, water, all-purpose flour, white sugar, powdered milk, vegetable oil, and salt. Para sa peanut sauce, meron tayong garlic, cornstarch, water, white sugar, soy sauce, oyster sauce, and peanut butter. At meron tayong toasted peanuts para sa topping. Ang unang gagawin natin ay ang filling number 1. Magpainit tayo ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, gisahin natin ang garlic, onion, and ground pork. Gisahin natin ang giniling until maging light brown. Add water and pork broth cube. Tunawin ang broth cube. At ilagay na ang ubod. Kung wala kayong mahanap na ubod, pwedeng gumamit ng singkamas. Haluin natin. Takpan at lutuin natin over medium-low heat until tender. Kapag malambot na ang ubod, ilagay natin ang carrots. Maglagay na din tayo ng oyster sauce. Kung hindi kayo mahilig sa oyster sauce, pwedeng maglagay ng toyo and sugar. So kayo na ang bahala kung meron kayong gustong pangpalasa. Salt and pepper to taste. Mix well. And then cover and cook for another 1 minute. Kapag luto na ang carrots, turn the heat off, set aside, and cool completely. Ngayon naman, gawin natin ang pangalawang filling. So same procedure, mag-isa tayo ng bawang at sibuyas. Igisa na din natin ang ground pork. Add shrimps and cook until the color turns pink. Ilagay na natin ang tubig at ang ating patis. Kung ayaw nyo ng patis, pwedeng gumamit ng ibang pampalasa. Ilagay na natin ang ubod. Takpan at lutuin natin over medium-low heat until tender. Kapag malambot na ang ubod, ilagay na natin ang tofu. Lutuin natin ang tofu for 1 to 2 minutes. Kapag luto na ang tofu, add carrots and baguio beans. Add oyster sauce. Lagyan ng salt and pepper to taste. And then, cover and cook for 1 minute or until luto na ang carrots and beans. After 1 minute, iset aside natin ang filling and cool completely. Para sa wrapper natin or crepe, in a bowl, combine eggs, water, all-purpose flour, sugar, powdered milk, oil, and salt. And then mix well. Now, lightly grease the pan. Kapag gumagawa ka ng crepe, mas maganda kung ang pan ay non-stick. Itong pan ko ay luma na, kaya ang non-stick feature niya ay nag-fade na. Kaya medyo nahirapan ako sa paggawa ng wrapper. Kapag mainit na, maglagay tayo ng 1/4 cup batter sa center ng pan. Tapos iswirl natin ang pan para ma-spread out ang batter. Lutuin natin over medium heat for 1 minute or until done. Ang indication kapag malapit na maluto ang crepe ay parang may bubbles.
After 1 minute, ilusin lang natin ang gilid using a spatula. Tapos i-transfer natin ang crepe sa ating plato. At continue na ang pagluluto para sa natitirang batter. Ngayon naman, gawin natin ang peanut sauce. In a pan, combine water, sugar, soy sauce, garlic, oyster sauce, and cornstarch. And wala na munang apoy, naka-off yung stove natin. Haluin na mabuti until ma-dissolve ang cornstarch. Add the peanut butter. Turn the heat on and cook over medium-low heat. And continue lang paghalo until maging thick ang mixture. Ayan, thick na. At this point, pwede mong tikman at pwede kang maglagay ng additional na seasoning or asin. Kung okay na sa panlasa mo, turn the heat off and set aside. So ngayon, mag-a-assemble na tayo. Unahin natin ang first filling. Maglagay ng 1 tablespoon filling sa ibabaw ng ating wrapper. And yes, pwedeng gawing 2 tablespoon ang palaman. And remember, dapat ang brown side ng wrapper ang nasa ibabaw. Ayusin lang natin. And then, i-wrap natin, parang nagbabalot ka lang ng lumpiang Shanghai. Dapat gentle ka lang sa pag-wrap dahil madaling mapunit ang wrapper. So ayan, eto na ang ating simpleng fresh lumpia. Ngayon naman, gawin natin ang special fresh lumpia. Maglagay tayo ng lettuce. Tapos, lagyan natin ng 4 tablespoon ng filling. Tapos, i-wrap na natin. Unahin nating tupiin ang opposite side, and then i-fold natin ang magkabilang gilid. Tapos, ulitin lang natin ang steps para sa natitirang wrapper and filling. Kapag ready to serve na, lagyan ng sauce and peanuts. So, eto na ang ating fresh lumpia. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So, ayan, titikman na natin. Sorry sa background, umuulan po. And sorry din kasi marami yung sauce ko. Ang sarap-sarap. Yum talaga. Ang sarap ng filling. Ang sarap ng sauce. Okay. Kung titikman mo siya na hindi siya na-assemble, kumbaga isa-isahan mo siyang titikman, yung filling, simpleng simpleng ginisa mo lang siya according sa gusto mong panlasa. Tapos yung wrapper natin, kung titikman mo siya na wala ito, matabang. Kasi yung wrapper natin na crepe, hindi siya yung talagang typical na crepe na pang dessert. Talagang yun, malasa yun eh. Talagang andun yung milky and matamis na flavor ng crepe. Ito kasi, pang wrapper talaga siya na lasa. So, mas masarap na kainin mo siya na ganito talaga, naka-assemble with the sauce. Kasi sa akin lang, ang nagpapasarap talaga nito, yung sauce. Dapat masarap yung sauce. Kasi, kahit masarap yung timpla mo sa vegetable, kung hindi naman masarap yung sauce, parang nakaka-disappoint. So, and, nga pala, yung sukat na ibinigay ko for the sauce, I think dapat yung doblehin kasi kapag
Maki-sauce ka, mahilig ka sa sauce, talagang kukulangin. Actually, ako, 3 beses akong gumawa ng sauce. Kasi, yung tita ko, inubos yung isang bote. Kaya kulang. Kasi, parang ang daming sauce na inilagay niya. Kada makain siya nito. Masarap talaga yung sauce. Alam mo yung hindi tinipid. Tapos, yung sa filling, simpleng gisa lang naman. Ikaw na talaga bahala kung ano yung gusto mong timpla nung filling. Masarap. And again, kahit wala ng lettuce, okay lang. Ito pala yung kompleto natin na, not complete, pero yung maraming sahog. May shrimp, may tofu, may beans. Papalagyan natin special. Sarap. Ubusin ko to, tapos tikman natin yung simple na ginawa natin. Ito yung simpleng fresh lumpia natin na walang yung mga tofu, walang shrimp, walang beans. So, yan. Tapos, lagyan natin ng peanuts. Actually, okay lang walang peanuts for me. Nakakaganda lang siya tignan talaga. And, ito ay malamig galing sa ref. Kaya, teka. Okay naman pala. Ayan. Ayan siya. And oo nga pala, kapag nagigisa kayo nito, pwede namang hindi masyadong, alam mo yung pagkagat mo, medyo may crunch. Pwede din sa inyo. Pero syempre yung iba kasi gusto talaga yung pagkagat nila, hindi yung lutong-luto yung vegetable. Gusto nila may crunch. Alam nyo, kahit simple lang to, okay lang, masarap pa rin. Dahil sa sauce. Masarap pa rin siya dahil sa sauce. So, okay lang. Mas mura naman to, na masarap pa rin. Why not? And pansin ko talaga sa mga fresh lumpia, dapat consume mo na siya agad kasi madaling masira. Gaya no, pwede ka naman mag-assemble sa gabi, kinabukasan, i-deliver mo na, or kainin mo na, kasi nga, ang lifespan nito, super iksi. Lalo na kapag lalagyan mo din ng cabbage. Ayun. Madali makasira yun. Dalawa na nakain ko. Sana nagustuhan nyo. Ako nagustuhan ko. Ciao! At eto mga prices ng ating mga sangkap. Ang pinakamahal sa ingredients ay ang ating ubod. Yung iba nagre-range ang isang log ng ubod ng 500 pesos. Syempre, depende yan kung saan nyo bibilhin at maswerte kayo kung meron kayong tanim. Pwedeng gumamit ng singkamas kung walang ubod. Para sa peanut sauce natin, half lang ng measurements ang ginawan ko ng costing. Para yung yield ay para sa isang filling lang. Para sa fresh lumpia number 1, ang nagawa natin ay 30 pieces. Ang cost per yield ay 11 pesos and 37 cents. 1 tablespoon filling per crepe, pwede mong ibenta ng 20 to 25 pesos. Para sa fresh lumpia number 2, ang nagawa natin ay 20 pieces. Ang cost per yield ay 25 pesos and 75 cents. Pwede mong ibenta ng 35 to 40 pesos. Again, ang selling price ay madidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, may another dose of inspiration. Ito ang chocolate mousse ni Miss Karen. At meron siyang mga cakes.
Eto naman ang chocolate mousse ni Miss Marlene. At meron din siyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Pasensya na, konti lang yung i-feature natin dahil masyadong mahaba na yung ating video. Don't worry, ilalagay ko yung iba sa next recipe video natin. Again, maraming salamat at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!